Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Isang kagimbal-gimbal na pangyayari ang tumambad sa mga residente ng Barangay Almendras, lungsod ng Sorsogon. Matapos na madiskubre ang bangkay ng matandang babae sa bahagi ng pampublikong sementeryo sa lugar, alas 7:30 ng umaga nito lamang ika-19 ng Enero. Palaisipan ngayon kung ano ang pagkakakilanlan ng biktima. Dito sa isang mausoleo natagpuan ng ubot-uban at wala ng buhay na isang senior citizen na babae. May tama rin ito sa kanyang ulo na posibleng pinukpok ng matigas na bagay na kanyang ikinamatay. Sino ang nasa likod at ano ang naging motibo sa karumal-dumal na krimen na ito? Mahuli pa kaya ang mga suspect? Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. May binugbog. Kwento ni Kagawad Julie Jamisal, isang residente sa kanilang lugar ang nakakita sa bangkay at agad naman nila itong pinagbigay alam sa otoridad. Ayon kay Kagawad Julie, pinuntahan niya mismo ang lugar kung saan natagpuan ang bangkay. Ngunit katulad ng otoridad, ay palaisipan din sa kanyang pagkakakilanlan ng nakuwang bangkay, lalo at kumpirmado nila na hindi residente sa lugar ang biktima. Wala siyang saplot, wala siyang damit. As in, wala siya kahit man lang panty, wala siya. As in, hubot-hubad siya na nakalusay doon sa lapag ng mausoleo. Wala man ako idea at hindi ko din kilala yung biktima. Kagawad! Oh, ano yun? May patay daw! Saan? Sa sementeryo! Tara, punta natin! Ito po! Saan? Ito po! Saan? Ito po! Ito po, Kagawad! Saan? Ito po! Ito po, Kagawad! Ayan po! Kailangan tumalaman ng pulis. Agad naman na nakapagresponde sa lugar ang tauhan ng Sorsogon City Police Station. Ayon sa tagapagsalita ng Sorsogon City Police Station na si Police Master Sergeant Verly Perez, seryosong sugat sa ulo ang natamo ng biktima na posibleng rason sa pagkamatay nito. Lumalabas din sa investigasyon ng pulisya na hindi roon ginawa ang pagpaslang at posibleng itinapon lang ito sa lugar. Pumunta nga yung SOCO ng Sorsogon Provincial Office together with our personnel. Yun, na-investigahan po yung sitwasyon. Possibly daw po, nang makita nga po yung victim, yun. And possibly daw po na ay nanuhan ng isang matigas na bagay sa kanya. Pauwi sa kanilang bahay si William Dialca mula sa pamamalengke noong araw na yon nang makita niya ang mga taong nagkukumpulan sa crime scene at binaliwala lang umano nito ito. Ngunit nang makarating na siya sa kanilang barangay ay may nakapagkwento sa kanya na ang pagkakakilanlan ng biktima ay kapangalan ng kanyang tiyahin. May mga nagpunta kami ng palengke. Sabi may nakuha doon na patay. Hindi namin tite, mas maraming tao. Dito kami sa palengke, may nakuha kami na sabi kung kuno ditsuso. Yung tiya namin, hinanap namin, wala dito kaya hinanap na namin. Nang pumunta kami sa hinanap nila, pagbalik namin, wala nang bangkay, dinala na sa punerarya. At nang makita niya na raw ang bangkay ay positibo niya itong kinilala na kanyang tiyahin na si Beata Dichoso, 70 anyos na residente ng Barangay Balogo. Kwento niya ay mag-isang namumuhay ang kanyang tiyahin. Hindi rin daw kasi ito nag-asawa at tanging pagpapautang ang pinagkakaabala nito sa buhay. Punta kami sa, sabi ng punerarya dito, doon daw sa isang, doon sa PNB na punerarya.
tinignan namin yun talaga. Siya talaga. Oo. Kasi ang nunal niya sa... Yung pagkatalandaan. Oo. Samantala, hindi naman matanggap ng 70 anyos na si Emerlita Padonginog ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang kapatid. Kwento niya sa amin, sa 8 magkakapatid, si Beata ang lubos na nakatulong at nagtaguyod sa kanilang magkakapatid. Kaya't halos bagsakan daw siya ng langit nang ipaabot sa kanya ang masamang balitang ito. Lalo pat ayon sa kanya, ay plano na niya na sanang kunin ang kanyang kapatid sa Bicol upang kasama na nitong manirahan sa Manila. Mabait po yan. Lahat kaming magkakapatid, tinulungan niya. So, araw-araw naman kami nag-uusap niyan. Lahat na nangyayari dito, alam ko. Palaisipan pa rin ngayon sa otoridad kung sino ang nasa likod ng pagpatay. Madilim din sa lugar at walang nakalagay na CCTV na pwede sanang makatulong sa isinasagawang investigasyon. At ayon pa sa pulisya, posibleng kabisado ng suspect ang lugar, kaya't doon na lamang itinapon ang bangkay. Pero hindi pa natapos ang araw na yon. Pagpatak ng alas 7 ng gabi, kasamang barangay official, ay sumuko sa PNP ang isang lalaki na kabilang umano sa pagpatay sa matandang babae. At hindi nagtagal, ay nalambat ng otoridad ang isa pang suspect sa isinagawang hot pursuit operation. Kinilala ang 2 suspect na si alias Vincent, 28 taong gulang, at si alias Jer, 35 taong gulang na pawang mga residente ng Barangay Almendras. 7:30 in the evening, may isang certain person din na pumunta dito together with isang barangay official ng nasabing lugar. Kasama siya, inassist siya na yun, sumuko dito sa police station. And then, afterwards, mayroon din po ang Sorsogon City Police Station personnel namin na naaresto. Isa din pong suspect doon sa nangyari. Opo. Dismaya naman ang barangay sa ginawang karumal-dumal na krimen ng mga ito. Nakaka-disappoint kasi hindi namin akalain na aabot sila sa ganun. Though wala pa naman po tayong result sa autopsy regarding sa kung ginahasa ba yung biktima, so hindi pa po kami makakapagsabi ng kung ano po doon. Sa investigasyon na nakalap ng pulisya, nagtungo ang biktima upang maningil sa mga umutang sa kanya. Des, maniningil lang. Lola Beata, pasensya na hindi mo na ako makakahulog ngayon. Medyo matumal ang bintahan. Pasensya na ulit. Ano pa ba? Ngayon lang naman ikaw hindi makakapagulog eh. Pasensya na ulit. Sige, Lunes na lang. Sa sementeryo umano dumadaan ang biktima dahil sa mas madali umano itong daanan pauwi sa kanyang tahanan at lumalabas sa investigasyon na may posibilidad umano na tinangkang hold upin ang biktima. Allegedly po, ano daw po. Yun, parang akala nila may pera yung matanda. Nung mga araw na yun? Nung mga araw. Okay. Possibly ba, ma'am, na hindi daw doon nangyari talaga sa isang mausoleum yun? Kumbaga, may area pa doon sa sementeryo. Doon talaga nangyari. Tinapon lang talaga doon sa kung saan ako itong Yun din po ang na may, yun ang sabi din po na allegedly din, mayroon din po area doon sa loob ng mausoleum. Hirap talaga mabuhay ngayon, no? Pag walang pera. Tama ka nga. Kaya kailangan ko ng pera. Napakahirap talaga ngayon, pre. Ang hirap maging mahirap. O, ikaw na! Kanina ka pa! Hindi ba yung pre? Hindi ba yung naniningil yung kay Ate Marites? Oo, pre, bakit? Siguro maraming pera yan, ano? Ano ba pinaplano mo? Solve na problema natin. Uhold upin natin ngayon. Uy, gago ka. Sama yung binabalak mo. Na, walang katao-tao dito.
Cementerio na may tao. Balik ka na, habang wala pa. Sige basta hold upin lang natin, tapos pagkatapos tumakbo na tayo. Magalala, balik ka na habang hindi pa nakakalayo. Sige. Lola! Lola! Gabi na! Nag-iisa ka ata. Oo, pauwi na ako. Sanay naman akong dumaan dito eh. Lola, hinuhold up ka namin. Ibigay mo na sa akin yan. Wala akong pera. Dito mo yan! Oh! Tulong! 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 Naku, gago ka pare. Anong ginawa mo? Ha? Teka. Dagdag pa ng PNP Sorsogon, may posibilidad din umano na bago ito paslangin, ay hinalay muna ito ng mga suspect. Hinihintay na lamang nila ang resulta ng medico-legal ng biktima. Wala naman po kasing nasabing kasi hindi pa naman napatunayan na ito ay talagang rape. Under pa po siya, nasa pa po yung sa SOCO. Kung ano pa talagang yung result, wala pa namang possible final result. Samantala sa record ng barangay, may mga reklamo na silang natanggap kontra sa dalawang suspect, katulad ng panggugulo lalo na kung nasa impluensya ang mga ito ng alak. Oh, tagayan mo yan! Ayaw mong tagayin. Ako na. Ayan mo, papakitaan kita mamaya. Tingnan mo mamaya, pag may dumaan dito, nako, ewan ko lang kung hindi manginginig ang kalamnan nila. Ayan, tagayin mo na. Ayan, may dumaan, maswerte itong dumaan na to. Naku po. Ay. Halika nga dito. Dito! Nakikilala mo ba ako? Alam mo ba kung sino ako? Ako ang siga dito, hindi mo kilala? Huwag ka nang ganyan dito, Lia! Sige na! Yan, nakita mo, pre? Nako! May limang pa rito! Makikita nila. Ako dito, safe na safe ka pag akong kasama mo. Huwag ka mag-alala. Tagayin mo na yan. Nakahiblag ako eh. Sige na. Hiblag na nakakahiblag itong mga to. Dagdag pa ng opisyal, ito ang unang beses na may nangyaring karumal-dumal na krimen sa kanilang barangay. Kaya't panawagan ng otoridad sa publiko upang hindi mabiktima ng mga mapang-abusong tao. Ang pinapaalala po ng Sorsogon City Police Station sa pangalan ng aming Chief of Police ng Sorsogon City na tayo po mag-ingat, maging aware po tayo sa palibot. Huwag tayo pong basta-basta dumaan sa mga madidilim na lugar. And then mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayo, lalo na kung hindi naman kinakailangan na lumabas ng gabi at wala naman kayong kailangan puntahan, mag-stay na lang po tayo sa bahay at saka huwag basta-bastang magtitiwala. Sa kabila ng iniwang unos na ito kay Emerlita, ay umaasa siyang makakamit niya ang hustisya para sa kanyang namayapang kapatid. Mahirap man daw ito para sa kanya, ay paunti-unti niyang tatanggapin hanggang sa maghilom ang sugat ng isang bangungot na ito na ginawa ng mga hindi makatarungang tao. Sana hindi na lang nila pinatay. Kinuha na lang nilang gusto niya kunin dun sa kanya. Yung perang kaunting pinagkakagpaan. Ika-20 ng Enero, isang araw matapos na malambat ang dalawang suspect, ay formal nang nasampa ng kasong robbery with homicide si alias Vincent at alias Jer na walang inirecommend ng piyansa ang korte. Ngayon ay nakakulong ang dalawa sa Sorsogon City Police Station upang pagbayaran ang kanilang kasalanan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat